negosyanteng misis, ngayon gawin naman natin yung special ham and cheese empanada na pang negosyo. My name is Nina Bacani, ang iyong negosyo mami. Kaya naman, simulan na natin. Uunahin natin yung ating empanada crust. So meron ako ditong 3 cups ng all-purpose flour. Lalagay ko yung 3 teaspoons ng baking salt. Tapos 3 tablespoon ng ating sugar. So haluin lang muna natin yan. Tapos maglalagay tayo ng etong 1 stick ng dairy cream, margarine, or pwede ring unsalted butter. Softened po siya ha. So kung meron kang mixer o kaya dough cutter, pwede mo yun gamitin. Pero kung wala, fork ang gamitin natin. Tapos lagay natin yung half cup ng canola oil. Pag walang canola oil, pwede pong gumamit ng corn oil. Pero wag po kayong gagamit ng vegetable oil, palm oil. So yan po ay natutulog. Tapos, maglagay tayo ng 2 eggs. Beat lang natin. Tapos lagay natin siya dito. Lagyan muna natin ng konti. Tapos meron ako ditong 3 teaspoons ng vinegar. Hahalo ko sa 1/4 cup ng water. Para hindi po lumabas or magbuhaghag yung ating dough. So, haluin lang natin. Okay, kapag ganito na yung kanyang texture, i-knead naman natin. So, kailangan malinis ang kamay. At i-knead natin siya hanggang sa mag-form na siya na dough. Pag ganito na yung texture niya, pwede na nating i-wrap ng stretch wrap or cling wrap. Pwede natin. Yan. Tapos, i-leave lang natin to ng 30 minutes to 1 hour. Bago natin gawin. Kaya kung bago ka sa channel ko, i-click mo na yung subscribe button sa baba at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga negosyo recipes natin. Habang iniintay natin yung ating dough, gagawa muna tayo ng ating ham and cheese na filling. So, ito yung 1/8 cup ng vegetable oil. Yan. Tapos, lagay natin yung 4 cloves ng garlic. So, samahan natin ng pinch ng salt para mas lumabas yung aroma ng garlic. Kapag medyo golden brown na yung ating garlic, lagay natin yung half lang to ng isang buong onion na hiniwa ko pa small dice. Lagay natin yung ating ham na hiniwa ng small dice. 4 na piraso po ito. 4 na slice. Half na medium size carrots. Lagay din natin yung 1 piece medium size ng ating potato or patatas. Pare-parehas po ng hiwa yan, small dice. Save lang natin. So, i-season na natin siya ng ating pepper at salt. So, depende po yan sa inyong panlasa. Take note lang na huwag natin masyadong alatan dahil maglalagay pa tayo ng cheese. Lagay tayo ng 1 tablespoon ng oyster sauce. Siguro i-simmer muna natin to ng mga 3 to 5 minutes. Tapos medyo halu-haluin natin from time to time para hindi masunog yung ilalim. So after 5 minutes, i-check mo kung medyo okay na yung carrots at patatas. Hindi naman masyadong malambot, hindi rin masyadong matigas. So lagay natin yung ating 50 grams ng green peas. Pwedeng fresh, pwedeng yung nakapack. Ilalagay mo. Tapos half nung isang buong
bell pepper. Small dice din. Haluin muna natin. Ayan. Tapos, yung ating cheddar. Optional po ito. Cheddar cheese na grated 50 grams. Okay. Kaya kung meron ka pang recipe na gusto mong matutunan, gusto mong gawa natin ng video, ng costing, pwede mong i-comment dito sa baba. Yan. So, excited ka na ba para dito sa ating special ham and cheese na empanada? Yan. So, makikita mo magtutunaw yung cheese tsaka maaamoy mo yung aroma nito pag nagluto ka na. Yan. Yan. After 1 hour ng ating dough, magdadust ako ng flour. Para hindi siya dumikit dito sa ating wrap. So, medyo i-roll muna natin. Okay. Ayan na. Pwede na nating mahati sa gitna. Ulit. So, kung gusto mong pantay-pantay talagang super accurate ng iyong empanada dough, pwede mo siyang i-kilo or timbangin. So, mag-sample tayo ng ating empanada dough. Pwede kang gumamit ng rolling pin. Or kung wala naman, ito na lang, kamay-kamay. Flat-flat mo lang siya. So, ito na yung ating empanada dough. Ngayon naman, lalagyan natin siya ng filling. So, ito yung special ham and cheese natin. 1 tablespoon yung ginamit ko. Tapos, maglalagay ako ng slice ng cheese. Okay. See? Balot lang natin siya. Okay. Pag na-meet niya na yung dulo, ayan, medyo fold lang natin. Tapos, gamit tayo ng fork ulit para ma-seal. Yan. So, ito na yung ating empanada. Ham and cheese empanada. Ngayon, gawin muna natin yung iba. Sabay-sabay natin silang lutuin. Nakagawa ako ng 12 na empanada na dun sa ating ham and cheese special. Ngayon naman, ito yung classic or yung regular natin na ham and cheese. So, yung ham plus cheese, ganyan lang siya. Tapos yung dough natin, nakagawa tayo ng 16. So, cover lang natin. So, yan. Okay, nas pwede na nating i-seal. Ngayon, ipiprito na natin yung ating empanada. Pwedeng i-bake, pwedeng i-prito. Naka-deep fry siya ng 360 degrees Fahrenheit. Or 180 degrees Celsius. Ito na yung ating nalutong special ham and cheese empanada. Ngayon, check natin siya. Yun o. Ang crispy. Yan. So, ito yung ating ham and cheese na empanada. Para naman sa packaging natin, gagamit ako ng cellophane. Yan, ilalagay ko siya. Pero ikaw, depende kung ano yung gusto mong paggamitan. Anong gusto mong packaging sa kanya. So, ganyan ang gagawin ko. Yan. Tapos, fold lang. So, magkabilang side. Yan natin na. Ating empanada. Lalagay natin siya ngayon dito sa
ating pastry box. So, ito yung 5 by 6 and a half by 3/4 ba ito? Para naman sa costing ng ating special ham and cheese empanada, ang nagastos ko po dito or puhunan ko dito sa mga nagamit ko ay 184 pesos. I-check mo yung description dito sa baba para sa full breakdown ng ingredients, costing at para na rin sa ating timestamps. Siyempre, para sa bentahan natin, pwede mo itong mabenta ng per piece. Yan. Or pwede mo namang ibenta ng nakabox para mas presentable. 4 pieces po ang laman. So, pwede mo siyang mabenta ng 105 pesos up to 140 pesos. Depende na yan sa market mo at sa pagkakabili mo ng mga ingredients. Kaya, ang tubo natin dito ay mag-range ng 236 pesos up to 376 pesos sa 4 na box na magagawa natin mamaya. Kung naging helpful sa itong video na to, i-check mo naman yung 5 flavors ng ating fried empanada dito. Give me a thumbs up, subscribe, at hit mo na yung notification bell para updated ka pa sa mga negosyo recipes natin.